Maganda gamit-gamitin bago matulog sa gabi. Ang magsisilbing routine mo na rin, maganda gamit-gamitin, cream para sa ating balat. Muwa lamang ako ng petroleum jelly pagkatapos 1 teaspoon po ang aking inilagay. At pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng aloe vera gel, naglagay ako dito ng 1 teaspoon din po. Dito nga sa ating gagawin, paano ba gawing mas maputi ang ating balat na nagbibigay clear at makinis. Kalagay-lagay ko po ng aloe vera gel kasama ng petroleum jelly, halo-haluin natin tong mabuti. Napakaganda na rin talaga ng kinalabasan at pinaka-texture nito. Masarap siyang gamit-gamitin lalo na rin bago matulog sa gabi. Dahil tumutulong na rin siyang maprotektahan ng ating balat lalo na rin sa pinaka-cell ng ating mga balat. Nagbibigay moisture at inaayos nito, kumuha pa ako ng e-oil. Ang siyang magsisilbing magbibigay lambot at ganda sa kutis natin. At naglagay lang ako dito ng 3 drop lamang po. Pagkalagay-lagay po ng pinaka-e-oil natin doon sa petroleum jelly kasama ng aloe vera gel, halu-haluin to para na rin sa pinagsama-sama natin. At heto nga ang magsisilbing night routine natin na nagbibigay moisture, lambot, napakakinis lalo sa balat. Nagbibigay puti, mag-aalis lalo na rin sa mga dark spot na iwan man yan ng ating tigyawat. Higit sa lahat, mapoprotektahan nito ang ating balat lalo na rin sa mga pigmentation o yung malesma man yan. Idirekta nga tong idampi, kailangan sa paggamit bago matulog sa gabi ay linisan muna natin ang ating mukha. At i-apply natin to overnight natin, gumising sa umaga, napakakinis, malambot sa balat. Siyang magsisilbing night routine na rin sa pang-araw-araw, tuwing gabi lamang po ang paggamit nito. Para nare-relax natin at nagbibigay banayad na lambot at hydrating na rin sa ating kutis to. Dahil na rin sa naglalaman to ng e-oil kasama ng aloe vera gel at yung pinaka-petroleum jelly natin. Isalin lamang to sa maliit na paglalagyan, yung pwedeng-pwede ng pag-istakin. Dahil magagamit mo na rin to ng matagal pa. Napakayaman na rin to sa moisturize lalo na sa ating kutis. Nag-iiwan ng moisturize lalo na sa ating kutis na pinapanatilihin nitong sobrang lambot. Parang ang glass skin effect ang datingan nito pag ginamit-gamit natin. Hypoallergenic na rin siya, maganda to gamit-gamitin kahit anong skin type po. Tumutulong na rin to lalo na rin sa hyperpigmentation na naglalaman na rin to ng antioxidant. Napakaganda rin ito kung ikaw ay nakakaranas ng pagka-dry skin lalo sa mukha. Dahil pinapanatilihin niyang moisture para sa tuyong balat. Sobrang kintab, sobrang linis, napakagaan lalo sa balat. Heto na nga ang night routine cream natin. Maganda, pampaputi, pampakinis sa ating kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.